Hi guys, so magandang araw po sa inyong lahat. Meron tayo ngayong product review, itong ating motorcycle dashcam na kinabit dito sa aking Suzuki Raider. Actually mga boss, meron na akong action cam pero I prefer to use also yung motorcycle dashcam kasi meron siyang isang advantage sa ating mga action cam. Yung action cam, ito lang, nakakabit lang sa ating helmet. So kung saan tayo nakatingin, yun lang yung kanyang nare-record. Pero yung mga motorcycle dashcam na kagaya nito, meron kasi yung front tsaka rear camera. Ayan yung front ko. Ayan, tapos yung rear ko, ito naka-install. So harap at likod ng aking motorcycle, nare-record niya yung mga nakikita. Ayan. Nakikita nyo ngayon yung aking front screen, mas malaki kumpara dun sa aking rear screen. Pero pwede nyo yung gawing split. Ayan, hati na yung kanyang view. Tapos kung gusto nyo i-focus naman sa harap, pwede rin. Ayan. Kung gusto nyo naman focus sa likod, pwede rin. Ayan. Pero mas maganda na lang siguro kung hindi yung ganyang style na maliit yung rear, pwede nyo rin split screen. Okay, so mas preferred ko na mas malaki yung nasa front. Okay, tapos syempre ilalagay ko na rin yung kanyang product link sa video description and sa pin comments para sa mga magiging interested mga boss na bilhin itong motorcycle dashcam na to. Click nyo na lang po yung link na yan para maka-redirect po kayo kung saan ako nakabili nito. Tapos mga boss, importante na mapanood niyo yung ating product review kasi syempre ipapakita ko rito yung full feature ng car dashcam na to, tsaka syempre pati yung kanyang actual footage. Ibabiyahe ko to ngayong maliwanag pa, tsaka mamayang gabi ibabiyahe ko rin para may comparison tayo. Kagandahan pa sa gantong mga motorcycle dashcam mga bossing, ang ginagamit niyang power is syempre battery ng ating motorcycle. So hindi limited yung kanyang power, hindi kagaya ng mga action cam na ginagamit ko. Pag nalobat na yung battery ko, wala na akong extrang battery dala, hindi na ako makakapag-record. Unlike dito, hanggat may power yung aking motorcycle, tapos syempre hanggat may space pa yung aking memory card, tuloy-tuloy lang yung kanyang recording. Tapos kung gusto nyo namang makita yung full feature niya, ito na. Unang-una mga bossing, yung kanyang screen di yan touch. Okay, kaya may mga buttons dito para pipindutin natin siya once na gusto natin kontrolin yung main unit. Tapos as of nang nagre-record yan, gagawin ko mga bossing, patay muna natin yung ating ignition switch. Yung ating motorcycle dashcam na to mga bossing, once na mag-turn on tayo na ignition switch, makikita nyo namatay siya, diba? Once i-turn on natin yung ignition switch, sabay na siyang bubukas. Makikita nyo, ayan. Bumukas na siya and then automatically nag-start na siya ng recording, kaya nakikita nyo yung pula na yon. Tapos kung gusto nyo namang i-review lahat ng na-record nya, pindutin nyo lang muna yung OK button na yan. Tapos pindutin nyo itong parang hagdan na yan. Makikita nyo ito yung picture, mga nakuha na niyang picture. Ito yung nakuha na niyang video, ayan. Makikita nyo dyan kung gusto nyo i-browse. Ayan, may mga na-records na ako kanina. Wait lang, pakita ko sa inyo yung video na umandar ako para makita nyo mismo. Ayan. Ayan yung time na iniandar ko yung motorcycle. Ayan o. Panoorin natin. Okay. Okay, so madali ngayon mag-view. For example, dumadaan tayo sa kalsada, bigla tayo hindi natin masabi, bigla tayo may nakasagian or may nakabanggaan. Pwede nating makita agad yung footage. Tapos kung sakali namang sa mga crossing o kaya sa mga checkpoint, nadaan tayo at pinara tayo at alam natin na wala tayong violation pero hinuhuli tayo. Magandang bagay na meron din tayong monitor kagaya nito para syempre pang depensa na rin natin, di ba? Okay, so pagdating sa resolution, ayan, ang highest resolution niya is 1080 Full HD. Tapos meron siyang 720p tapos VGA. Medyo malabo na yung 720p tsaka VGA. Kaya 1080 Full HD pero mas mabilis nga lang mapuno yung ating memory card. Siya nga pala itong ating motorcycle dashcam can support up to 32GB lang ng memory card. So medyo mabilis mapuno yun. Kung medyo mahaba yung biyahe ninyo, gumamit na lang kayo ng another card pa na 32GB din. Hindi kayo pwede maglampas pa doon, mag 64GB, okay? So syempre, isa sa pinaka-importanting part ng motorcycle dashcam is kaya niyang makabasa ng malinaw. So yun yung nakukuha na niya. Wait lang, ay may dumaan. Ayan, so makikita nyo ba yung kanyang nakukuhanan, medyo nagbe-blurred lang dito sa aking camera, pero ako mismo nababasa ko yung nakasulat, pati yung plate number na yon, pati yung mga nakasulat sa baba. Remember guys, ang distance ko sa tricycle na nakaparada is ayan, siguro mga 2 meters din to. Ayan. Okay, so nakikita naman niya ng malinaw.
Pero syempre importante yung actual footage ng mismong camera. So magdadrive tayo ngayon mga bossing. Ngayong umaga magdadrive tayo, and then mamayang gabi magdadrive din tayo para makita natin kung malinaw yung nakukuha na nitong dashcam na to. Sa mga nag-aalala naman mga boss, baka paano pag umuulan, hindi ba pwedeng mabasa itong gantong klase ng motorcycle dashcam? Actually mga boss, fully waterproof yung gantong klase ng motorcycle dashcam, kaya kahit umuulan gamitin nyo yan. Ayan, so hindi yan masisira kahit yung kanyang mga camera na naka-install. Ayan, fully waterproof yan, pati yung sa rear. Okay, waterproof ang motorcycle dashcam na to. Ayan, makikita nyo mula doon sa kanyang indicator lights, sa kanyang mga button, pati doon sa lalagyanan ng kanyang memory card, meron niyang waterproof system protection. Ayan, okay, so no worries mga boss, kahit abutan kayo ng ulan na ginagamit itong motorcycle dashcam na to, walang problema.